Pwede na yan. Halo-halo yan guys, halo-halo. Mayroong ano yan? May tilapia. May tilapia. Dalag. Ito dalag to. Aray, putang init na pala. Kala ko malamig pa. Dalag. Ayan guys. May hito. Ay, ito. Awan. Ito guys, dalag oh, laki. Nahuli namin. Saka na. Kumplit pa awan. Hindi pa tinanggalan ng palikpik. Oh, hindi pa tinanggalan ng ano, yung ano, nguso. Oh, masarap eh. Hito yan eh. Hito. Asan ang igat? Ayan, putol. Ayan, putol yung kulay pula. Yung kulay green. Oh, Halo-halo guys, may igat oh. I got you. Sabi pa ni ko, I got you. Tilapia. May pagtulo nito guys. Kakain na sila guys. Alam na. Bigwas na, bigwas. Oh, na. Okay. Katong na. Patuyuin na. Gusto mo ako? Gusto na? Wow! Oh my goodness! Yummy guys oh! Nanikangkang na yung ano? yung kangkang na yung pan, yung... Lalo na hinalo yung baki dyan. Palikpik. Hindi tinanggalan ng palikpik eh. Tama ba, wala din yung kanyan. Kasama sa bayad yan eh. Oo, bibili yan eh. Pagi talaga siya malata ng tulog. Yun na lang yan. Ano yan, pagkahinga o pino? O pinino? Giris lang. Wala sili? Meron. Hindi ng sili. Wala sili. Sama utlot. Ha? Tapi dito na dito. Hindi. Tagi pa lang tayo eh. Yun ang udlot ang masarap niyan. Tapi yung sa baba lang. Ay, hiningi hanggang sa anak pa. Okay. Takip na. Ha? Takip pa na. Dami rin sabaw. Sira po yung ilang bangyog. Mahirap ito patuyuin. Sira. Hindi, ang dami mo tinubig sa nyo. Tubig. Tubig. Pwede na matangonin yan. Yung buwasan dyan yung lasa niyan eh. Okay, makita siya yan. Sira yung bangyog kayo. Yan o. Walang pasigata. Meron yan. Nandiyan kita yan. Muntik pa nga matapon. Pag natuyo-tuyo konti, saka na. Oo, patuyin mo na yan. Sobrang sa tubig eh. Muna buksaan mo na sa takpan. Matagal mo. Hindi, yung kakangkata na yung takpan. Hindi, wala nung hindi dapat takpan yun. Yun nga, hindi. Kaya ano ko na takpan yan para mag... Para matuyo. Yung singaw niya, matutuyo siya. Tutuyo. Sisingaw yan eh. Para matuyo. Pagka tinakpan mo, lalambot lang yan, pero hindi man matuyo. Kaya mo na siya ganyan. Kulo-kulo siya, mabilis matuyo yan pagka ganyan ng bukas lang siya. Kasi malaka yan eh.
Pwede na yan, oh. Labog na yan. Masarap na yan. May raming sabaw, eh. Sarap talaga eh. Oo, lata na yan. Hindi naman inalo eh. Guys, luto na ang kanilang ano, guys. Halo-halo. Guys, ako yan guys sa Ano yan? Ilang klase ba yan? Ilang klase? Ilang klase, tilapia, Tilapia, igat, igat. dito, dalag, Dalag. palaka, ibon. Ibon. Anim lang, palaka. Wala namang ibon dyan. Yung akin yan, may sabaw-sabaw na yung akin, ibon, pista, palaka. Purot, ubos pa rin. Imot. Luto na sila eh. Luto tayo. Ay, nandun na ako. Ay, nandun na. Nagkalo-kalo. Ay. Good for serve.